The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner, at syempre magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo, partner, sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, sa Channel 46 naman sa GMA Apo the Box, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At partner, tuloy-tuloy tayo sa pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ni attorney partner, ating programa, Congressman Saldico. Siyempre, sundin lamang po ang mga naka-flash na mechanic sa inyong screen. At baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. Kailangan lang ninyo mga ka-aksyon i-follow ang aming mga official social media accounts, YouTube at TikTok at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kailangan din i-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin nakapollow ang inyong account. At mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Samantala, mga kaibigan, umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa Action Call Center sa NCR Satellite Office. Makakausap natin ngayon si Lloyd Balagasay mula Pilar, Bataan na humingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang ama na si Larry Balagasay na lumalaban ngayon sa sakit na atherosclerosis. Kaya mo yan, partner. Cardiovascular disease. Ayun, partner. Bakit kaya pag mga sakit, partner? Mga scientific name. Ayun. Magandang hapon sa iyo, Lloyd. Magandang hapon po sa inyo, sir. Opo, kumusta po kayo ngayon? So, mabuti naman po. Pati yung sakit po. Nakaka-cover na po siya ngayon. Nasaan po ngayon yung tatay nyo? Ay, inuwi na po namin siya sa bahay po namin sa probinsya po. Nasa probinsya, nasa bahay. Yes po, sir. Okay. Mari mo bang maikwento sa amin or may paliwanag? Ano ba itong sakit na pinagdaraanan ng tatay mo? After, po, may komplikado po siya sa ugat po sa puso. Nagkaroon po yung kinantiograph po siya. Nakita po siya may parang po siya sa ugat po sa papuso. Kaya nakita po na napagpin po namin sa kanya po matulong po siya. Nangalit po at kapagod po. Halos hindi po namin siya nakikita ang ganun dati po. Kasi kahit sa pan po malakas po siya kahit nagtatrabaho po. Okay. So, itong sakit na ito ng tatay mo, kailan niya pa ito umpisang dinanas at kailan pa ito naramdaman ng tatay mo? Sir, alam niyo naman po yung mga tatay po, hindi po nila iniisip yung kalusugan po nila, mas iniisip po nila yung pamilya nila eh. Kapag pinilit lang po namin siya magpa-check up po sa specialist na po kasi ayaw niya po sabihin sa amin kung ano po nararamdaman niya eh. Hinihintay niya lang po. Okay. Magandang hapon sa iyo, Lloyd. Lloyd, magandang hapon. Sandali, partner. Oo. Ilapit ko naman sa Sige, iyo. partner. Makilapit nga Oo, dito ilapit sa ko ating sa'yo, partner, partner. kasi alam nyo naman, partner, malayo yung Congress. Ayan. Magandang hapon, Lloyd. Yes po, ma'am. Okay. Ako po. Okay. Lloyd, paano nyo nalaman na may ganitong uri ng sakit ang inyong tatay? Rinipaganda po kami sa Philippine Heart Center po. Suggestion po ng doktora po, i-undergo po siya ng angiogram po para yung papasukan po siya para may papasok po sa ugat po para makita po kung saan po yung parado yung ugat po. Oo. Lloyd, bago pa lumabas itong klase ng sakit ng tatay mo, nagtatrabaho pa po ba siya or ngayon na meron na siyang sakit, patuloy pa rin po bang nagtatrabaho? Nagtatrabaho po siya bago po siya magkasakit po. Ano yung trabaho niya? Ano po siya sa isang
public school po, utility worker for administrative aid lang po. Okay. So, sa ganitong uri ng sakit ng tatay nyo, paano po ninyo natutustusan yung kanyang pangangailangan? Yung namin ko po kasi, binabudget niya po yung pang daily po namin para get by lang po. Okay. Para po sa araw. So, binabudget nyo na lang. So, ngayon, Lloyd, na lumapit kayo sa Ako Bicol Party List at sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, ano yung pinakakailangan nyo po ngayon? Ang linapit po namin sa resort dito po sa Ako Bicol is hospital bill po sa bayarin po sa hospital po. Ayun, Ayun, bayarin. hospital bill. Mhm. Okay. Okay. Lloyd, para sa solusyon dyan sa pinoproblema nyo at alalahanin nyo, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono ang makisig na congressman ng Ako Bicol Party List, si Congressman Raul Angelo Gil Bungalo ng Ako Bicol Party List. Kong Gil, magandang hapon po. Yes, magandang hapon Joshua. Sa mga tagapakinig ng programa, isang magandang hapon sa lahat. Opo. Kong Gil, dito po sa problema ni Lloyd patungkol po sa sakit ng kanyang tatay at yung mga pangangailangan, ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Well, tamang-tama Joshua, sapagkat ang Ako Bicol ay may programa na makakatulong sa mga pasyente o sa mga pamilya na naka-confine sa mga hospitals, lalong-lalo na dito ho sa Metro Manila. So, ang magiging tulong po ng Ako Bicol Party List ay sa pamamagitan ng guarantee letter na kung saan pwede ho natin sabihin na 100,000 piso ang kaya nating tulong sa kanya po bilang kabayaran sa magiging hospital bill niya po sa hospital. Opo. So, 100,000 po worth of guarantee letter. Ito pong may bibigay ng Ako Bicol Party List. Congressman, ano po yung magiging proseso na pwedeng asahan po ng pamilya ni Lloyd para po ay agarang matanggap ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Well, makipag-coordinate lamang po sa aming tanggapan o sa aming opisina dito po sa Kongreso. Agad-agad po siyang aasikasuhin ng aming staff at makukuha niya agad itong guarantee letter na may nilalaman na 100,000 piso bilang dagdag sa kanya pong pangbayad sa kanya pong hospital bill. Opo. Congressman Gil, may mensahe po ba kayo para doon naman sa ating mga kababayan na hindi pa po alam na yung Ako Bicol Party List po ay patuloy sa pagbibigay tulong para sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga medical assistance? Well, ang Ako Bicol po, isa sa mga programa na patuloy natin na nilalagyan ng pondo ay ito pong medical assistance program ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. At kung kayo man po ay may pangangailangang medikal, huwag po kayong mag-atubili na lumapit lamang sa aming mga tanggapan o kaya mag-message dito po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at agad-agad po na aasikasuhin at bibigyan po kayo ng tulong ng Ako Bicol Party List. Ayun. Maraming salamat, Congressman Gil. Sa kabila po ng sobrang busy ng inyo pong araw ngayon, ay pinagbigyan nyo po kami patungkol po dito sa kahilingan ng ating kababayan. Maraming salamat po, Attorney Gil. Salamat po at magandang hapon. Ayan. Balikan natin si Lloyd. Si Lloyd ba'y nasa linya pa, partner? Yes, partner. Andito Mabuhay siya. si Kong Gil, Oo, ano? Lloyd! 100,000. Lloyd! Lloyd, magandang hapon. Magandang hapon po. Napakinggan mo ba, Lloyd, yung naging pahayag ni Congressman Gil Bungalon na 100,000 na guarantee letter ang ibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para sa pagpapagamot ng tatay mo? Yes po, sir. Okay. So asahan nyo, Lloyd, na aalalay sa inyo ang aming team dyan hanggang sa matanggap nyo yung tulong ng Ako Bicol Party List. Ano ang gusto mong sabihin, Lloyd, sa Ako Bicol? Ano po ulit po, sir? Medyo Okay. mahina yung Oh, dating sa kanya. Anyway, yun Lloyd, 100,000 guarantee letter ang ibibigay ng Ako Bicol Party List para sa pagpapagamot ng iyong tatay. Meron ka bang gustong sabihin, Lloyd? Okay. So basta yun na lamang, aalalayan na lang ng ating mga staff doon sa Kongreso si Lloyd, partner, para matanggap niya yung tulong. Dito naman tayo, partner. Dumako naman tayo sa ating tabang legal. Eto, partner, mga bata na mismo ang nagrereklamo laban sa kanilang nanay. Ang kanilang problema... Yung anak, inireklamo yung nanay. Opo. Okay.
Ang kanilang problema kasi partner, mga pinapadalang pera daw kasi ni nanay bilang domestic helper sa Dubai ay kontrolado ng kanyang kabit. Ayun. So doon bumabagsak Correct. sa kabit. Okay. Imbes mapakinabangan partner ng pamilya ay sa kabit partner na pupunta. Nasa linya ng telepono si Emiliana Sota, ang tiyahin ng mga bata. Magandang hapon po sa iyo, Emiliana. Opo, matanong lang namin, bakit mo ba inirereklamo itong nanay ng mga bata? Kasi po yung Baliktad. ng Bulacan yung mga bata, matataba. Tapos ngayon, ang laki ng ipinayat nila na tinanong ko, nagugutuman sila, tapos parang mga tulala pa, yung bang nakikiro daw ako, ang tawag dito, na ano ako sa mga bata at gawa ng ang laki ng ipinayat nila. So parang mga malnourished na. Opo, ang laki talaga ng pinaya. Tapos, tinanong ko sila kung ano ba inuulam nila. Ang sabi, yung maisaw ng manok na matigas nga daw, noodles, dilata. Tapos, ang baon nila, 30 lang ang baon ng bunso dahil hinahatid naman nung Gerson, nung kabit. 30 lang, pag nagsaing at nakasunog, binabawasan pa ng 10 piso. So, may Kaya ang ano parusa ng mga bata, pa. nagugutom sila sa eskwelahan. So may parusa pa, imbis na 30, nagiging 20 na lang pag nagsaing, Opo, pag nasunog yung nakasunog kanin. ng sinaing. Opo. Pero Tapos ngayon, tinanong ko kung sila ba'y nakakakain na maayos, hindi daw nagugutom. Sabi ko, paano kung nagugutom kayo? Anong ginagawa nyo? Nagsasaing daw sila, lalo na yung mga merienda. Anong ulam nyo? Mga noodles kaya? Dilata, ganun daw. Kasi hindi yun ang mga stock nila. masustansyang pagkain yung pinapakain sa mga pamangkin mo. Hindi po. Opo. Nanay Emiliana, asan po ngayon sila? Nasa Bulacan. Nasa Bulacan, nasa puder ng lalaki. Nung nag-usap po kami sa Bausi, bali, ang sabi ng lalaki, doon daw sila magsama-sama sa ama nila, basta siya hindi aalis ng bahay. Kasi pinatira namin yung bayaw ko doon sa bahay ng kapatid kong isa, gawa ng para may magko-comfort sa mga bata. Dahil nga pa madalas parang tulala. Nanay Emiliana, Tapos ilan po, po ba itong pinag-uusapan natin ng mga pamangkin mo na naging hindi maganda yung sitwasyon sa puder ng kabit nitong nanay nila? Noong una, 3 po. Biglang umalis yung babae. Ang naiwan yung 2 lalaki, yung bunso at yung pangalawa. Yung sa babae, hindi ko alam kung anong naging rason bakit umalis. Ang sabi niya sa mga kapatid niya, uuwi lang daw siya pag wala na yung lalaki. Kaya po kami lumapit na sa inyo. So ibig Kasi sabihin nga, po nito, Nanay Emiliana, hindi gusto nung pamangkin mong babae na kasama niya itong kabit ng nanay niya doon sa bahay nila. hindi po, ayaw niya. Oh, mga ilang taon na po ba itong mga Kahit- pamangkin mo? 20 po, pero nung dumating, nung mag-ano yan doon sa Bulacan, parang 18 to 19 na eh. So 18 yung babae Tapos- na pamangkin mo, yung 2 lalaki. Hindi po, 18 po siya nung panahon na nasa Bulacan, pero ngayon na 20 years old na po. Yung batang lalaki naman, 17 going to 18 ngayong September o May. Tapos itong bunso, 14. Okay. Makinig ho kayo, nanay, nasa kabilang linya na rin ang pangalawang anak na si Carl. Ayan, ito yung pangalawang anak, si Carl. Carl, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Ilang taong ka na, Carl? 18 po. 18 years old. Okay. Carl, kumusta? Nasa kabilang linya yung tiyahin nyo. At totoo ba na kayo ay nagrereklamo dahil nandiyan kayo sa puder nung kinakasama ng nanay nyo pero mukhang nagugutom kayo at pinababayaan kayo? Opo. Totoo ba yon na ang pinapakain sa inyo mga noodles lang, yung mga hindi masustansyang pagkain? Opo. Okay. So, gaano na katagal na kasama nyo yung yung kinakasama ng nanay nyo? Mga ano na po, since 2021 po. O, matagal-tagal na. Alos 2 taon na mahigit, Opo. Okay. Maaari bang maikwento mo ano yung mga nararanasan nyo dyan sa piling ng kinakasama ng nanay nyo? Ano po, kapag
Hello, Carl. Sige. Hello, Carl. Hello po. Nahihirapan si Carl ikwento. Siguro masyadong Parang masakit ang emotion- pinagdaraanan niya. Emotional ngayon si Carl. Ah. Carl, ganito na lang yung tanong ko, Carl. Alam nyo ba na itong kasama nyong lalaki sa bahay nyo doon sa Bulacan ay kinakasama or kabit ng nanay nyo? Opo. Okay. Totoo ba na umalis na rin yung kapatid niyong babae dyan sa bahay nyo? Opo. Bakit daw? Kasi po, nag-away po yung pinakasama ko na nanay Okay. ko po. Okay, partner. Eto, partner, nasa kabilang linya ng telepono si Gerson Francisco, ang sinasabing karelasyon daw ng nanay nila Sydney. Magandang hapon sa iyo, Gerson. Ayaw po. Okay. Gerson, ikaw ba ay totoong may relasyon sa nanay nila Sydney na si Eliza? Ay, opo. 2 years, 3 years na po kami ngayon. So magti 3 years na kayo na mayroong relasyon. Opo. Okay. Pero Gerson, alam mo ba na si Eliza ay merong asawa at kasal sila ni Alberto? Ay, opo. Kasi tinanong ko po sa kanya. Sabi niya, halos 6 years na silang hiwalay. So ang pagkakabanggit sa iyo ni Eliza, 6 years na silang hiwalay. Opo. 2022, nung uli siyang umuwi, nag-usap silang dalawa mag-asawa ulit. Eto. Na wala silang pakialaman. Tapos, ang gusto na lang nila yun sa mga bata. So ang pagkakala mo, hiwalay na walang divorce or wala man lang na... Wala po. Basta hiwalay lang sila. Basta Walang po, pakialamanan. Opo. Okay. So bakit ka pumayag, Gerson, na ikaw na yung mag-aalaga sa 3 anak Ma'am, ni Eliza? Ma'am, hindi po ako pumayag. Ang may gusto po nun, yung si Lisa, kasi sabi ko po, hala, baka mami hindi kayo magkasundo niyan. So, ang unang po niyan binigay yung babae. Yung babae naman po, inalaga ko naman po talaga. Ting alas 8 kasi, bayan po ako dito sa subdivision namin. Pag ting alas 8, pinapasundo ko na siya, pinapauwi ko na siya para umuwi na dito. Eh, minsan no, nasa kalsada pa siya, kasama ng mga tambay doon sa dulo, doon kami hindi kakasundo. Okay. Gerson, ikaw ba ay dati ka na ding may asawa or single ka pa nung nagsama kayo Wala nitong po. si Eliza? Wala pa po. Wala pa po. Okay. Nung binigay sa'yo yung puder nitong panganay, itong babae, nasa ilang edad na siya? Mag-18 na po, mag-18. 18 na. So, ikaw ba, Apo. Gerson, ilang taon ka na? 48 po. 48. So, pumayag ka na yung babaeng Apo, anak kasi po- ni Eliza ay mapunta sa'yo at ikaw Kasi po- mag-alaga. Opo, kasi po, nag-awa silang tita niya. Kasi tuwag sa si Lisa na sundin ko daw po si Sido kasi umiiyak. Okay. Kasi po, hindi magdawag siya, hindi umuwi eh. Yung... Ngayon, nag-awa silang tita niya kasama yung boyfriend. Mm. Ngayon po, sinundo ko ngayon po ng tanghali. Agad-agad ko sinundo. Hindi ko naman po alam na mag-stay dito. Sabi niya, mag-stay daw si Sido kasi mga gamit. Ngayon sabi po ni Lisa na dito muna daw yung si Sid. Okay. Gerson, Kumain kumusta naman po naman? ako. Kumusta naman, Gerson, yung pag-aalaga mo dito sa panganay na anak na babae ni Liza? Pinamili ko pang siya ng pagkain niya, mga personal needs niya. Pinamili ko siya, sabi ni Lisa, pinamili ko naman po. Tapos iloloadan ko pa rin siya sa online class niya. Wala naman po kami problema, kaya lang po, yung minsan, yung nagpalo sa akin na meron daw sila masimba sa church, nalaman namin na wala pala sa church. Kasama niya yung boyfriend niya. Ngayon, may si Lisa, may nakontak sa klase niya na kasama yung boyfriend na nasa swimming. Hinihintay ko alas 6 ng hapon, wala pa rin siya. Tapos tinawagan ako, nagpa-extend ng oras, 7 o'clock daw. Mhm. Di, yun, nalaman namin. Gerson, wait lang, itong mga nakikita namin ng mga pictures ay patunay ito na talagang naalagaan mo yung mga bata ng maayos. Opo. Opo. Okay, so binibilhan mo ng mga pagkain naman, nag-grocery mo, na ibibigay Opo. mo naman yung pangangailangan. Pag meron ko silang project sa eskwelahan, sapatos, short, t-shirt, sa pamasko nila, binibigyan ko silang pamasko. Pag birthday po nila, pinaghahanda ko sila. Pinipili ko sila kung gusto nyo maganda o peperahin na lang nila. Okay, saan galing Ikaw naman po, yung Bisan, saan naman galing po? yung perang Sa mama ipinaggagastos niya po. mo? Sa mama niya po, binibigay din ng mama niya. Yung pera naman binibigay ng pera ng mama niya, binibigay ko sa kanila. Hindi ko naman po pinagdadabot yun. Tsaka minsan yung pera ko rin ang ginagastos para sa kanila. Sa pang-araw-araw namin dito, kita ko sa service. Pang baon-baon nila. Okay. Tanungin natin si Carl, yung anak ni Lisa, kung totoo yun. Carl,
sinasabi ni Gerson, itong kinakasama ng nanay nyo, na inaalagaan daw kayo niyang mabuti. Hindi po totoo. Lagi daw kayong ibinibili niya ng mga pagkain, sapatos, mga pangangailangan sa school. Totoo ba yun, Carl? Paminsan po. Okay. So ano ang gusto mong sabihin, Carl, dito kay Gerson? Medyo, ano siya, partner, magsalita. Medyo, oo, Piling-pili. ito, balikan natin yung tiyahin. Ano nga yung pangalan ng tiyahin, partner? Hello? Yung tiyahin. Emiliana, oo. Emiliana. Tia Amy. Tia Amy, magandang hapon po uli. Sandali. Tia Amy, magandang hapon. Po, sir. Magandang hapon. Napakinggan nyo ba yung sinasabi ni Gerson? Opo nga, natatawa ako eh. Bakit ho? Samantalang nung nasa Bausi, sa bibig niya na rin ang galing yung mga pinaggagawa niya eh. Sagot pa nga niya, magsama-sama kayo mag-ama, basta ako hindi aalis ng bahay. So sa tingin niyo Teka, po, matanong ko lang. wala. Yung bahay na yun na pinag-uusapan natin, sino may-ari ng bahay? Nakapangalan po yan sa kapatid ko kasi po may nakuha kaming pabahay, bali isinama namin yung kapatid ko para nga sa mga anak niya. So yung kapatid mo, nagsabi siya sa amin, yung kapatid mo, yung lalaki? hindi po, si Elisa. Si Lisa. Nakapangalan kay Lisa. Opo, ngayon po, bali bigla kaming pinalipat at baka daw mapasok ng ibang yung bahay, kaya lumipat kami ng sabay-sabay magkakapatid. Bawat tigit-tigisa po kami mga unit. Ngayon siya nagsabi sa akin yung kapatid ko na patatauhan daw niya sa kaibigan niya. Ay di umuon naman kami kasi pala kaibigan naman kami. Kaya lang nung nag-away na sila nung pamangkin kong babae, nagduda na ako. Sabi ko, bakit? Ang nanay mo ba, ang mamang ba katsakayaan na magkatabing matulog? Ay magkatabi daw. Sabi ko, hindi na ito magkaibigan. May relasyon. Ayun na nga. Wala sana kaming, hindi kami makikialam dyan sana sa problema nilang mag-asawa. Kaya lang, ang namin ay ang mga bata. Yung mga pamangkin mo. Biglang nangayayat. Opo. Yung mga pamangkin mo ang inaalala mo Tapos, ngayon. Opo. Kasi, yung sinasabi ni Gerson na naghiwalay ang kapatid ko, wala kasi nandito yung bayaw ko sa bahay ng nanay ko. Yung Umuwi yan nung yung asawa ni Lisa naandyan sa bahay ng nanay nyo. Opo, dito niya iniwanan. Tapos dinala ko na po yan sa Bulacan ngayon para makasama ng mga bata at gawa nga ng para may mag-comfort. Nagdesisyon kaming magkakapatid na dalhin yung bayaw kong si Alberto para kasama na yung mga bata. Kaya andyan siya ngayon sa Bulacan. Iniwanan ko muna. So itong si Gerson nandoon din. Bali, si Gerson, siya ang nakatira doon sa bahay ng Elisa at yung kapatid, yung bayaw ko, doon namin dinala sa bahay ng isa kong kapatid. Sa isang unit. Pero Okay. So Oo, linawin sa lang ibang unit. natin, Emiliana, ibig sabihin, yung tatay nitong mga bata nasa bahay ng nanay ninyo. Pero itong mga bata ay nasa poder. Yung sa Caloocan po. Nasa Caloocan po noon. Nung iniwanan yung sinasabi niyang hiwalay ng 6 na taon, hindi po totoo yan. Tuloy ang nila, komunikasyon. Ang nagkataon lang, walang kaalam-alam yung bayaw ko at pati din kami, walang kaalam-alam sa ginagawa ng kapatid ko. So ibig sabihin Naalala nito, na lang po Emiliana, kami ang ngayon. pagpapakilala ni Elisa dito kay Gerson ay Hiwalay kaibigan. Kaibigan niya Kaibigan. at hiwalay na itong asawa niya sa kapatid mo. Yun ang sabi ni Gerson ngayon na hiwalay daw, pero hindi sila naghiwalay. Wala silang usapan, kaya nagtataka nga rin ako. Bakit nagkaganon? So ibig sabihin nito, Emiliana, ang punot dulo nitong problema ay yung kapatid mo. Parang ganun. Parang hindi siya nag-isip ng ginagawa niya. Basta ginanon na lang niya yung bayaw ko na mukhang tanga rin nag-aantay. At ang alam pa ng bayaw ko, yung tatlong magkakapatid ang magkakasama sa bahay. Hindi nila alam na may lalaki. Hindi nila alam kasi yung mga bata ayaw din magsabi dahil sinabihan ng kapatid ko na huwag sasabihin. Ang pakilala niya kamag-anak. Okay. Pero hindi man lang nagduda yung tatay ng mga bata na bakit Nandito na si Alberto? nandun yung mga bata at walang kasama. Ito partner. Makakausap. Ayun na. Sandali lang, Gerson. Nandito yung nandito yung tunay na asawa ni Lisa. Sige po, may sundo po kasi ako ng eskwela. Sandali lang, Gerson, konting oras na lang. Diyan, partner. Diyan na si Nasa Alberto. kabilang linya na rin ang telepono si Alberto Gallardo, ang ama nila Sydney. Magandang hapon sa iyo, Alberto.
Magandang hapon din po. Opo, tatay, alam mo ba itong nangyayari ngayon sa mga anak mo na nagkakaroon sila ng problema dahil dito sa kagustuhan ni Eliza, itong asawa mo, na paalagaan dito itong mga bata Kay Gerson. Kay Gerson. Wala po akong alam dyan. Nalaman ko lang yan noong December na 2023. Yung lang nalaman kaya tumungkod Opo. para alamin kung ano yung nangyayari sa pamamahay na yun. Opo. Ngayon, nung dito sa Bulacan, ang pagkaalam ko lang, yung tatlo kong mga anak ang naandun sa bahay kasi kailangan tauhan ng ang bahay para sa para hindi naman daw mapunta sa iba pag nakakuha ng bahay. Okay. Ngayon nalaman ko na lalaki nun. So, Na ayaw naman sa akin ng mga anak ko. So hindi mo alam, tatay, na yung lalaki na pinabantay ng asawa mo ay kabit pala ng asawa mo. Hindi ko nga alam. Okay. Hindi ko nga alam. Ito lang 2023 ko naalaman. December. Itong December lang nito. Okay. Linawin lang natin, tatay. Ha? Kasi sinasabi ng asawa mong si Lisa na hiwalay na kayo. Linawin lang natin. Kayo ba ni Lisa ay hiwalay na o hindi pa? Ay, hindi po. Hindi po. Siya lang ito. Tatay, nasa ilang taon ka na po, tatay? Nasa 61 po. 61. Si Eliza po? Nasa 42. Okay, so mas matanda po kayo, tatay. Ano po yung pinakita nyo, tatay? Sing-sing po ba yon? Opo. O, kasal po kayo. Opo. hindi mo alam, Tatay Alberto, yung sinasabi ni Lisa na hiwalay na kayo. Hindi po. Oh, Wala po. okay. Tatay, ganito po, may tanong po ako, tatay. Kasi hindi pa naman pala kayo hiwalay ni Eliza. Pero bakit po, tatay, pumayag kayo na paalagaan itong mga anak nyo sa isang lalaki na binabanggit ng alam nyo po ay kaibigan lang ng asawa nyo po? Hindi ko po alam yan. Hindi ko pinapayagan yan. Ang pagkaalam ko lang, yung bahay na yun, tatlo lang sila magkakapatid na magkakasama. Wala yung lalaki na yan. Ayun. So hindi niyo alam na may ibang lalaki doon. Oo, Okay. ang pagkaalam ko lang, yung tatlo kong anak ang naandyan Okay, para mabantayan yung bahay. Okay. Matanong ko lang, tatay. Bakit kayo ho yung tatay, bakit ho magkakaiba kayo ng tirahan? Bakit iba yung tinitirhan ng anak nyo sa tinitirhan nyo? Kasi nakakuha ng pabahay nga dito sa Bulacan. Doon kami nakatira dati sa bahay ng biyanan ko. Ngayon, inilipat yung mga anak ko dito nga sa Bulacan para may makapagbantay ng bahay. Kasi kapag walang bantay ang bahay, baka mawala yung pabahay na yun. Kunin ng iba. Opo, Okay. pero bakit, tatay, hindi po kayo sumama doon sa bahay na kung saan nandun yung mga anak ninyo? Ano po? Bakit hindi po kayo sumama doon po sa tatlo nyo pong anak? Ayaw po nung asawa ko kasi nagkaroon kami ng mga problema niyan eh. Nagkaaway. Hindi naman napitigalan, hindi salita mo. Kasi ang asawa ko sa Facebook na meron din siyang doon sa Pakistani. Oh, so ibig sabihin, tatay, ito pong si Mrs., meron na talaga kayong trust issue sa kanya na meron lalaki. Oo. Sakit ang ginawa niya sa akin noon eh. So ang Piniyak yun eh. So ibig sabihin po, tatay, hindi po ito ang isang beses na nalaman nyo po na meron pong karelasyon ito pong si Mrs. Okay. Opo. So, tatay, ganito. Ngayong nagrereklamo po ang inyong mga anak na sila po ay pinapabayaan nitong si Gerson at medyo hindi maganda ang relasyon nila dito kay Gerson na kabit ng misis mo. Ano ngayon ang gusto mong mangyari bilang ikaw ang tunay na asawa ni Lisa at ikaw ang tunay na tatay ng mga bata? Ako po ang mangalaga sa mga anak ko dahil ako ang may karapatan. Kapag umalis ang babae na asawa mo, nasa abroad, automatic hindi ba dapat ako? Hindi ba ibang tao? Tama. Opo, tatay, nasa iyo po ang lahat ng karapatan.
Opo. At saka yung pera na pinagdadala ng asawa ko, doon sa binibigay, siya magpupunto kung ano ang dapat bilhin, hindi para mapapaganda ba ito pera na ibibigay ko doon sa mga bata. Si Jackson ang buwag doon eh. Dapat hindi yun. Ayun ang ayoko eh. Gusto ko yung anak kong babae na panganay, siya ang dapat ang humawak ng pera na yun. Nawala yun eh. Dapat sa kanya yun eh. Okay. So gusto Sinira. niyo na po tatay na kunin yung kustodiya po ng anak ninyo dito po sa kay Gerson. Kay ma'am, nasa kanya na po. Okay, binabanggit ni Gerson nasa kanya na. Pero tatay, ang gusto niyo po dahil binabanggit ni Gerson nasa poder niyo na po yung mga bata, tama? Ay yung bahay na tinutulungan. Ayun. ng bata. Ayun. So meron pa yung bahay pa na Tanungin natin si Gerson. Mhm. Gerson. Ma'am, Yes ang po. usapan po namin kasi ni Lisa, pag uwi niya, tsaka po kami aalis. Tsaka po ako aalis. Kasi naghahanap pa ako ng titiran. So aalis ka din dyan. Opo. Hindi, wala namang problema kasi hindi pa na po na-award tong bahay. Wala naman po may-ari na ito. Kumbaga, squatter pa lang kami. Kasi ako lang meron dito ng SPA, tsaka ako lang nakakalam pag may nag-interview. Dahil may pumasok na LGU, ako po nakakalam mga sasabihin. So yan Kasi pong ako- pabahay, ay pabahay 2 po years ba na po yan kasi ako ng... dito eh. Hello po, yan pong Pabahay po pabahay ito. ay galing sa... Gobyerno. Opo. Okay. So kailan ba uuwi itong si Lisa? Sa March 8 po, nandito na siya. Kasi may hearing kami, yung kaso po nasa barangay na. Maghiharap-harap po kami sa March 8, 11. So maghaharap-harap kayo. Opo. Okay, makinig kayo, Gerson, ano, Wala at pong tatay. problema, ma'am. Wala pong problema kung alis ako eh. Okay. lang po, wala So pong makinig ka problema sa muna, akin. Gerson, ano, para sa... Pero kung alis ka, isasama mo si Lisa. Hindi po maiwan po siya dito. Hindi mo na isasama? Hindi na po. So, titiwalag ka na sa relasyon nyo ni Lisa. Hindi naman po. Parang ano lang po. Text-text na lang. Ganun. Ayun. Ay, ibang klase. Text-text na lang, pero nandun pa rin yung relasyon ninyo. Hindi kasi po, hindi naman mawala yung ano namin, yung pagkaano namin. Pagmamahalan. Isa. Opo. So, mahal mo pa talaga itong si Lisa. Opo. Kasi po, hindi naman po sakripisyo ng ganito kung hindi ko siya mahal eh. So, Okay. ipaglalaban mo ang relasyon mo, ipaglalaban mo yung relasyon mo kay Lisa. Sobra-sobra po yung ano, yung sakripisyo ko, ma'am. Ay. Sa tingin mo, Gerson, bakit ipinagpalit ni Lisa si ikaw? Ay pinagpalit ni Lisa si Alberto sa'yo? Nung ano po, kasi po, nung nagpunta po dito yung asawa ni Lisa dati, kasama po ng ate niya, sa presidente ng HOA namin, nung cluster namin, sabi, bakit ngayon lang daw lumantad? 2 years na ako nandito. Alam niyo po ba ang sagot niya, ang tita niya, ng kapatid niya, lasinggero, walang trabaho. Etong asawa. So, tanggap mo, Opo. Gerson, na dalawa kayong lalaki sa buhay ni Lisa. Kung mahal pa po siya ni Lisa hindi ko naman to arihin yun. Wala akong magagawa, kaso kala wala na eh. Wala na po eh. So ikaw talaga ang mahal ni Lisa? Opo, kasi po hindi niya papaarin dito, pagkakatiwalaan ko na niya ako mahal. Ayun. Uy, tatay, napakinggan niyo po si Gerson. Nakakasigurado daw po siya na siya po ang ipaglalaban ni Lisa at hindi po kayo tatay. Sana yan. Ano po, tay? Baka siguro pera-pera lang ang labanan yan eh. Gerson, pera lang daw ang habol mo kay Lisa. Alam niyo po kung pera lang hinabol ko, ma'am. Sir, dapat wala na ako dito. Kung ano ko yung pera ni Lisa, hindi ko nalaga niya mga anak niya. Kasi pati pera ko nagagastos ko para sa mga anak niya eh. Kahapon doon, binigyan ko ng tigli 500. So mahal mo din yung mga anak ni Lisa. Siyempre po kasi isang taon kayo magkakasama eh. Hindi ko naman pinababayaan yan. Okay. Gerson, Umaga, 3:30 gising na ako para pagluto sa almusal. Gerson, anong 8:30, klaseng klaseng relasyon ba meron kayo nitong si Lisa? Sige nga, makidescribe nga sa amin. Magkaklase po kami dati pa eh. Ayun. Parang muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Opo. Okay. Nagliyon niyo po kami nun. Nagliyon niyo kami kaya kami nagkita. Okay. So, wag na nating pakialaman yung pag-iibigan nyo ni Lisa. Ay, Ang dapat lang ditong masiguro natin ay yung kapakanan ng mga bata, ano? Opo. Na wag Wala silang problema sa akin, malagay sir. sa alanganin at hindi sila mapabayaan. alam ko naman po kung saan ako lulugar eh. Ayun. Okay. Eto partner, Kung hindi, para matapos na po to, para kung problema yung bahay, okay lang po. Kasi dati binibigyan na sa akin itong bahay, yung ipangalak ko daw sa akin.
Sabay yung ate pas niya nagpunta rito para ayusin yung papeles. Sabi ko, wag, ayoko kasi sa anak niya yun eh. Itong bahay na to para sa mga anak niya, hindi para sa kanya, kung para sa akin. Oh. Okay, so Alam linawin niya lang talaga. linawin lang natin, Gerson, hindi pera ang At hamon hindi mo bahay. kay Lisa at hindi bahay. Hindi po. Pero may naman din kitain eh. So Hindi ano pati talaga walang yung tao mahirap. ano yung ipinaglalaban mo? Pagmamahal. Opo, pagmamahal lang po. Tsaka yung para sa titira naman para sa mga anak niya. Okay. Okay. So, partner, Ayusin na lang natin. Siguro matutal naman, may schedule na pala para magharap-harap sila. Kailan nga kayo magharap-harap? 11 po, March 11. ayan po. March Partner. 11. Makinig ka muna, Gerson, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono. Ay, ma'am, may service po kasi ako eh. Okay, makinig ka lang, Gerson. Makakausap Francis. natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Josephine Lusabia, ang Bausi Officer ng Barangay Muson, East San Jose del Monte, Bulacan. Magandang hapon po, Ma'am Josephine. Ma'am Yes, ma'am. Magandang hapon po. Opo, ma'am, napakinggan niyo po yung kwento ng pag-ibig nitong si Liza at si Gerson na okay lang daw. Nalabis namang nasasaktan Oo. si Alberto. Correct. At ang pinaglalaban nila ay pagmamahal. Pero sa ganitong sitwasyon po, Ma'am Josephine, ano po yung masasabi niyo dahil apektado po yung mga bata? Yes, ma'am. Nagharap na po yan sila, si Ginoong Alberto Gallardo at saka si Ginoong Gerson Francisco dito po sa barangay. So nagkaroon, during po ng pag-uusap, ay tinawagan po namin si Ginang Elisa para mahinga ng kanyang desisyon para doon sa kanyang mga anak. Dahil di umano nga po, ayon sa bata na yung anak ni Ginoong Alberto ay nakakaranas po siya ng pagkagutom at yung pananakit. So, ang naging kasama po, over the phone, yung nanay, ay nagkaroon po sila ng pag-uusap na ang mga bata ay pupunin muna ng tatay ni Ginoong Alberto pansamantala hanggang sa siya ay umuwi. Nakiusap po siya na hanggang sa pag-uwi niya, uuwi po siya ng March 8 and then nagkaroon po kami ng set na pagharap nila on March 11 po. Ayun. So may schedule na po ng pagharap-harap Yes po. at Yes po. dyan na magkakaroon ng siguro kasunduan. Opo. Opo. So may Yun po. Yung tungkol po sa mga bata po ang natutukan po ng aming pag-uusap. Tama. Ganon Opo. din po yung tungkol sa kanilang relasyon ay sabi ko nga po, pagdating na lang po ni Linang Elise, edi tsaka na lang po mag-usap. For the meantime po, ang kapakanan po at kaligtasan ng mga bata Ang pinakamahalaga. ang ating pong priority. Tama. Kaya po, nasa tunay na tatay na po ang mga bata. Ayun. May ipapadala po kami dyan na staff, ma'am, sa March 11 para ma-document po yung paghaharap-harap po nila. Ano po? Pwede po, sir. Pwede po. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Josephine Lusabia, ang Bausi Yes, Officer. Opo. Maraming salamat din po. Opo, Napakinggan po yung daloy ng pag-uusap. Opo, salamat po. Salamat din po. Maraming Okay. salamat po, ma'am. Maraming barangay Ismoson po. Salamat po. Okay. Ayan, partner. Ayun, so maghaharap So, sila, Alberto partner, sa barangay. at Gerson, pupunta yung aming team dyan para maidokumento yung paghaharap-harap ninyo nang sa gayon ay magkaroon na kayo ng formal na kasunduan para naman sa ikakatiwasay ng kalagayan ng mga bata. Yung mga pag-ibig nyo, bahala na kayo mag-usap-usap Oo. dyan. Gerson, ang pinaka-concern ng tatay ay yung kapakanan ng mga bata. Tatay Alberto. Okay. So, yon. Okay. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ina ang humingi ng tulong para sa pangpaterapi ng kanyang 5 taong gulang na anak, ating tutulungan. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, manood lang kayo. Kasi bago matapos ang aming programa, ay pipili kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media?
Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Ora mismo. Partner! Balikan muli natin, partner, ang Action Call Center sa NCR Satellite Office. Makakausap naman natin ngayon, partner, si Angelica Mabalot, 34 na taong gulang mula sa Quezon City, na lumapit sa Ako Bicol Party List para sa pangpa-therapy ng kanyang 5 taong gulang na anak na si Saya Lorenzo. Magandang hapon sa iyo, Angelica. Magandang hapon po. Kumusta po kayo, Nanay Angelica? Okay naman po ako, ayos lang po. Ano po bang sakit ng anak ninyo at bakit kailangan ngayon na magpa-therapy? Ay, meron po siyang bronchial plexopathy sa kaliwang kamay. Yun po yung therapy niya. Opo. Kailan pa ho siya nagkaroon ng ganitong sakit? Inborn po, pagkapanganak ko po ay wala na po ano yung kaliwang kamay niya. So inborn, simula nang ipanganak ninyo, ganyan na talaga yung sitwasyon? Opo. Okay. Tapos po, nag-continuous lang po sa therapy, medyo nakakagalaw na po ngayon yung kamay. Opo. Nanay, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo, pang ilan niyo pong anak ito pong si Saya? Apo? Pang ilang anak niyo po ito? I mean, pang ilang anak niyo po siya? Pang-apat po. Pang-apat. Bunso, opo. Nanay, ano po yung trabaho ni Mister?
Driver po siya. Driver. So, kumusta naman po, Nay? Kumusta yung panggastos? Sapat naman po ba or kinukulang po? Kinakakulang po kasi hindi po kasi ganun yung magano sa ano yung sahod. Kaya kulang din po sa pagbabudget. Kasi mahal po yung therapy ngayon yung anak ko. Opo. Si Mr. ay isang driver. Kayo naman po, Nanay, ano po yung pinagkakaabalahan po ninyo? Nang-bite po ako. Ako po nag-aalaga sa anak. Opo. Okay. So, ngayon po ay lumapit kayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po? Yes po. Opo. Okay. Para mabigyang solusyon po ang inyong inaing at ang inyong pangangailangan, nasa kabilang linya rin po ng telepono si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa NCR. Magandang hapon ka, Rudy. Magandang hapon din po yan sa inyo. Opo. Sa ating kapikulan. O, ka, Rudy, Magandang hapon po. dito sa problema ni nanay sa kanyang anak, ano po ang maitutulong ng Ako Bicol? Ay, tamang-tama po. Ito si Nanay Elvira ay lumapit po sa ating tanggapan dito sa Congress, dito sa People's Day natin. Tumingi ng tulong para sa anak niya sa establishment nyo. Ay, dali-dali naman natin kagad at binigyan ng aksyon para matulungan na kagad natin itong anak niya sa establishment nyo. Kasalukuyan po, yung hiningi niyang halaga, ito po ay pinakalob na kagad. Mamaya, bigay na kagad sa kanya yung guarantee letter niya. Para Opo. mismo. Magkano naman po yung laman ng guarantee letter, Mang Rudy? Ang guarantee letter niya is 20,000. Eh, sabi ni Congressman, gawin ng 50,000 para maayos na kagad ang kanyang problema sa study niyo. Magkano na? 30,000 yung guarantee letter tapos sabi ni Congressman ay gawin ng 50. 50,000. Oy, may 20 mil na dagdag. Ora mismo. Okay. Ano naman po sa Rudy ang magiging proseso para po tuloy-tuloy na matanggap na po ni Nanay yung tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Ito po, ang proseso po natin dito, at sabi ng mga kinanay, huwag po kayo mag-alala at ang Ako Bicol Party List ay taos-pusong tumutulong sa ating mga kababayan. Pagmula pa noong 2010 hanggang ngayon, 2024 at 2024, ay tuloy-tuloy ang tulong ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. Opo. Ka, Rudy, maraming salamat po. Mabuhay ang Ako Bicol dyan sa NCR. Thank you so much, ka, Rudy. Maraming salamat din po. Balikan natin si Nanay. Nanay, napakinggan nyo po. Wala na kayong problema. Yes po, maraming salamat po. Ako Bicol Party List at kay Sir Rudy po, maraming salamat. Alright. Nasolusyonan po ba, Nanay, yung inyo pong nilapit sa Ako Bicol Party List? Opo, maraming salamat po. Ayun. Okay. Bahala na po ang team nila Tatay Rudy dyan, nila Ka Rudy, naalalay sa inyo hanggang sa makuha nyo po yung ibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List. Eto naman mga ka-aksyon, tuloy-tuloy pa ang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan na natin, partner, ang maswerteng napili sa ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Magandang hapon! Ay, hello po, ma'am. Good afternoon po. Good afternoon. Hello po, Nanay! Yes po! Alam niyo po ba kung sino yung kausap nyo? Ay, Ma'am Remy? Oh, ay po! Opo, taga saan po kayo? Ano po yung pangalan ninyo? Ako po si Eden Daseco, taga Bangkeruan po. Wow! Taga Bangkaruan, Legazpi City! Alam niyo po ba kung bakit namin kayo tinawagan? Ay, naano nga po ako. Na-shock nga po ako. Ano lang po. Nanalo Hindi po kayo ako sa makapaniwala. bingo. Ay, hindi naman po ako sumasali sa bingo, ma'am. Oh, saan kayo nanalo, Nay? Sa ano po, Tabang Ora mismo. Ay, nanonood ho ba kayo ngayon? Ay, opo, ngayon po, hindi kasi po tinawagan. Ay, Tinawagan po yung phone. Kayo naman kasi. Pero bago Partner. kayo tinawagan. Kayo ang may kasalanan. Bakit nabawasan tayo ng nanonood? Tinawagan nyo kasi. Imbis nanonood, tinawagan nyo. Nabawasan tuloy tayo. Naputol-tuloy yung panunood ni Nanay. Oo. Pero Nanay, nanood po kayo kanina bago po kayo tinawagan. Opo, tapos pagkatapos po nito, manunod din ulit ako. Ayun! Okay. Nanay, ano po yung tinalakay namin ngayong araw?
Ay, sorry po kasi kaka-open ko lang. Tsamba ko lang talaga. O, ganito na lang, nanay. Ano po yung mga naalala nyong episode na napanood nyo po? Yung kanina po. O, ano po yung mga naalala mong episode na tinalakay po namin? Ay, di, ganito na lang, nanay. Ano po ang latest kay Bea Alonso? Ay, Ano po ang latest? ano po, break na po sila. Ayun! Sabi ko sa'yo, nanonood eh. Sa problema naman sa politika, ano po yung alam ninyo dito sa probinsya ng Albay? Ay, marami po. Tulad ng ano, Nay? Sige nga. Ano po? Wag. Yung ano daw po. Okay na. Okay na. Nanay, ganito. Winner po kayo ng 1,000 pesos mula kay Congressman Saldico. Saan nyo po gagamitin ang 1,000 pesos? Ay, sir, pangdagdag po dito sa maliit kong sari-sari store kasi po isa po akong solo parent. Ayo. Gusto mo bang maging... Dito po namin kinukuha yung yung pang-araw Nanay. po, yung baon ng mga anak po, sir. Solo parent ka ngayon, gusto mo pa bang magkaroon ng asawa? Ay, wag na po, sir. Ay, sige, wag na. Ilan po yung anak nyo, Nay? 2 po. Apo. Pabor po ba kayo doon ay sa isinusulong na batas na magkaroon ng heartbreak leave? Ayaw na Ay, niya? wag na po. Ayaw Hindi na. magtrabaho. Talagang Okay. ano si nanay. Okay, nanay, congratulations po sa inyo. No? Huwag niyo pong ibababa ang inyong cellphone. At kakausapin po kayo ng aming staff para malaman po kung paano at saan mo matatanggap itong 1,000 piso mo. Opo, maraming salamat po sa Ako Bicol. Masaya po ba kayo, Nay? Super po. Sige nga po, paano yung expression ng isang masaya? Yay! Yan! Ayan. Mga ka-aksyon, sa susunod, para wag mabawasan yung nanonood. Yung nanonood, huwag niyo Huwag munang kayong tawag tawagan. ng tawag, ha? Ayan mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang po ang pagsubaybay sa ating programa dahil hanggang sa susunod na linggo, mamimigay pa rin po, bukas. Bukas, partner, Martes. So, bakit sa susunod? Bukas, mamimigay pa rin tayo. Araw-araw, partner, Oo, Monday ng 1,000 to Friday. piso. At malay nyo, isa sa inyo naman ang maswerteng mapipiling makatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, partner. At sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw na Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Siyempre mga ka-aksyon, maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Sirap, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko